Itim na laso at puting lobo na may nakasulat na Justice for Boytec ang bumalot sa libing ng construction worker na si Federico Boytec Pineda nitong January 9. Si Boytec ang nabaril at napaslang ni Patrolman Efraim Ramirez matapos mapagkamalang siya ang tinutugis na hold-upper ng pulis noong January 2. Naulila ni Boytec ang kanyang 7 taong gulang na mga anak. Sa eulogy ng nakatatandang kapatid ni Boytec, nangako siyang itutuloy at hindi susukuan ng laban hanggat sa mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang kapatid. Hanggang sa kanyang huling hantungan, iyak at sigaw ng hustisya ang hiling ng kanyang buong pamilya. Halos himatayin na rin ang kanyang asawa na si Carla dahil hindi pa rin ito sukat akalain na sa ganitong paraan sila iiwan ng asawa. Matapos lumisan ang mga nakipaglibing, pansamantalang naiwan si Carla at ang kanyang 2 anak sa puntod ni Boytec. Tulala ang mga bata at hindi pa rin makuhang tingnan ni Carla ang puntod ng kabiyak. Samantala, nabigyan naman na ng legal assistance ng provincial government ng Pampanga ang pamilya Pineda. Nais kasi nilang iakyat sa murder ang kasong homicide na naisampa laban sa pulis na si Ramirez. Rainiel Pawid, CLTV News.